sa Russia 2 beses na nagasa. Bakit kaya? Ang ibang detalye sa balita niyan ating aalamin maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Huwebes. 3 biktima na human trafficking nasagip ng immigration. Philippine Coast Guard binuntutan ng isang Chinese fighter jet. North Korea tinawag na ilusyon ang hangad na kapayapaan ng South Korea. Trump muling binantaan si Putin kapag hindi pumayag sa ceasefire. At Armand Duplantis nagtala ng record sa larangan ng pole vaulting. Nasagip ng mga immigration officers sa Davao International Airport ang 3 biktima ng human trafficking. Ayon sa mga otoridad, pasakay na sana ang mga biktima sa eroplano ng Scoot Airlines papuntang Singapore pero hinarang sila ng immigration. Sinabi ng mga biktima na magbabakasyon lamang sila, pero lumabas sa investigasyon na ni-recruit pala sila bilang entertainer sa abroad. Nagkwento ang iba sa mga isa sa mga biktima na babawasan ng 5,000 Singaporean dollars ang kanilang sasahurin dahil ginastusan sila ng kanilang mga recruiter. Inamin din niya na kadalasan ay dinadala siya ng mga recruiter sa isang sex trade para ibenta ang kanyang katawan kapalit ng pera. Bukod sa kasong human trafficking, sinabi ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado na ang nangyari sa mga biktima ay isang uri ng debt bondage kung saan binabayaran ng isang tao ang kanyang nautangan sa pamamagitan ng serbisyo. Nilipat ang mga biktima sa Interagency Council Against Trafficking sa Davao para sa kanilang proteksyon. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga recruiters ng mga biktima. Inaalam na rin nila kung mayroong kasabwat na immigration personnel ang mga nasabing recruiters. Inaprubahan ng International Criminal Court o ICC ang kahilingan ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na suspendihin ang ilang mahalagang deadline sa pagsusumite ng ilang dokumento. Mula July 25 ng alas 5:30 ng hapon ay pinalawig ng ICC Pre-Trial Chamber 1 ang deadline hanggang sa August 18, 2025 alas 9 ng umaga. Naghain rin ang ICC ng mga ulat na nagpapakita ng lahat ng desisyong ginawa sa pagitan ng Mayo at Hulyo kung saan ilan sa mga bahagi nito at ang 36 na annexes ay pinanatiling pribado o inalis ang sensitibong impormasyon. Hiniling naman ng Kamara sa legal team ni Duterte na magsumite sa kanila ng pampublikong confidential document. Namataan ang pagbuntot na isang Chinese fighter jet sa isang patrol aircraft ng Philippine Coast Guard o PCG sa Scarborough Shoal. Nangyari ang panibagong pambubuli ng China ilang araw matapos habulin ng 2 Chinese vessels ang BRP Suluan. Ayon kay PCG spokesperson Jay Tariela, lumapit ang isang J-15 fighter jet ng China sa patrol aircraft ng PCG. Nasa 500 talampakan lamang ang lapit nito at lumipad pa sa ibabaw ng PCG patrol aircraft sa taas naman na 200 feet. Nakadagdag din sa kanilang pangamba ang palipat-lipat na posisyon ng Chinese aircraft. Delikado anya ang pagmamaniobra nito sa paligid ng aircraft ng Pilipinas. I don't want to speculate that this is a response of what had happened last Monday. But one thing is clear, no? Every time we conduct an MDA flight over BDM, they're also harassing and endangering the safety of the Coast Guard aircraft. We can recall last time they deployed a PLA Navy helicopter. So this time it's a jet fighter. I don't think that it is because of what happened last Monday. Ayon sa Coast Guard, dineploy ang nasabing patrol aircraft upang makita kung nasa loob pa ng Scarborough Shoal ang CCG Vessel 3104 na napinsala ng habulin nito ang BRP Suluan.
Nakumpirma naman na wala na ang ZCG Vessel 3104 sa teritoryo ng Pilipinas. Pero namataan pa rin ng PCG ang ilang Chinese vessels at militia boats ng China. Present din sa vicinity ang dalawang warships ng Estados Unidos pero ayon sa PCG, ginagamit lamang ng US ang navigational rights nito malapit sa Bajo de Masinloc. Samantala, dalawang warships ng Estados Unidos ang namataang nagpapatrolya malapit sa Bajo de Masinloc. Ayon sa Philippine Coast Guard o PCG, nakita ang USS Higgins at USS Cincinnati sa layong 102 nautical miles mula Zambales. Namataan ang warships ng Estados Unidos sa 2 araw matapos ang banggaan ng China Coast Guard at ng People's Liberation Army Navy. Pinahayag po ni PCG spokesperson Jay Tariela na suportado ng Pilipinas ang kalayaan ng Estados Unidos sa paglalayag. Naaayon din anya ito sa mga aksyon ng US sa international laws. We are supportive, the Philippine government is supportive of the freedom of navigation. Your behavior and operation in the South China Sea or any other parts of the world should always be guided by the international law, and you should carefully adhere to the treaty obligations that you sign. Pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Judicial Fiscal Autonomy Act. Sa ilalim ng batas, hindi maaaring bawasan ang budget ng hudikatura ng mas mababa mula sa alokasyon sa nakalipas na taon. Magiging automatic at regular din ang pagpapalabas ng budget. Direkta na ring isusumite ng Korte Suprema sa Kongreso ang kanilang budget proposal at otomatikong ipalalabas ng Department of Budget and Management o DBM ang buwanang cash requirement sa judiciary nang wala ng dagdag na paperwork o approval. Higit sa lahat, ang batas na ito ay para sa taong bayan. Kapag may sapat na pondo at malinaw na patakaran sa paggamit nito, magagawa ng hudikatura ng mas mabuti ang kanilang sinumpang tungkulin. Ang bawat kasong nakahain sa mga korte ay mapapakinggan at madidesisyonan ng walang takot at walang alinlangan. Layo ng nasabing batas na palakasin ang hudikatura bilang independent at co-equal branch ng gobyerno sa pamamagitan ng pagpapatatag sa fiscal autonomy nito. 48 hours lamang ang ibinigay ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP sa mga e-wallet operators na tanggalin na ang link o icon sa mga online gambling platforms. Tiniyak ni BSP Deputy Governor Mamerto Tangonan sa Senate hearing na pagdating ng linggo, wala ng link ang mga e-wallet sa online gambling platforms. We want to give time to the BSP supervised institutions to take down those in-app links and icons to the online gambling sites. We will also provide time for the customers, for the consumers, to withdraw their funds from the online gaming account once they learn that we are already removing the links from the BSI mobile payment applications and websites. Nagbanta naman si Senator Erwin Tulfo na isa-cite niya ng contempt ang opisyal ng BSP kung may makikita pa siyang online gambling sites na konektado sa mga e-wallets sa linggo. We have a problem. We have a crisis. Hindi po ito basta-basta. We are facing crisis, Mr. BSP, sir. And when you say, Saturday po, huling oras na Saturday, sige, pagbibigyan kita hanggang Sunday. Pag Sunday morning, meron pa pong mga games sa mga e-wallet, sir, iko-contempt ka namin. Nag-plead ng not guilty sina dating Department of Budget and Management o DBM officials Christopher Lau at Arnold Dupla sa reklamong graft. Dating bahagi ng Procurement Services Unit ng DBM sina Lau at Dupla na bumili umano ng mga overpriced na personal protective equipment o PPE at surgical masks na nagkahalaga ng mahigit sa 4 na milyong piso mula sa Pharmaly Pharmaceutical Corporation. Hindi naman nakapag-plea ang iba pang respondent dahil may mga pending itong motion sa korte na humihiling na ibasura ang kanilang kaso. Nailigtas ang 150 mga kabataan na napabayaan sa isang care facility sa Mexico, Pampanga.
Natuklasan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at Women's and Children's Protection Desk ng Pampanga Police Provincial Office ang masalimuot na kalagayan ng mga kabataan sa nasabing pasilidad. Nakapaligid ang barbed wire sa gate ng pasilidad. Natutulog ng siksikan ang mga bata. Marurumi rin ang mga palikuran at may fire hazards na banta sa kaligtasan ng mga bata. Ayon sa DSWD, nakararanas din ng mga kabataang ito ng physical, verbal, and psychological abuse. Sinabi rin ng mga otoridad na may problema sa registration, license to operate, and accreditation ang namumuno ng nasabing care facility. Bukod dito, napag-alaman din na hindi maayos ang pamamahala ng pondo para sa mga bata. Hawak na ng Reception and Study Center for Children ang mga bata. Dumaan din ang mga ito sa isang assessment sa tulong ng DSWD. Naaresto na rin ang mga namamahala sa care facility at inisyuhan na sila ng cease and desist order. Susunod, North Korea tinawag na ilusyon ang hangad na kapayapaan ng South Korea. WHO nanawagan ng agarang paglikas sa mga pasyente sa Gaza. At Trump muling binantaan si Putin kung hindi papayag sa ceasefire. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Running get. Hey, netizens! Get ready to run and win at the Net25 Family Fun Run 2025. Happening this August 23 at the Philippine Arena Complex. Compete in the 5-kilometer or 10-kilometer race and get a chance to win cash prizes. 10-kilometer top finishers, male and female. Third, 2,000 pesos. Second, 3,000 pesos. First, 5,000 pesos. 5-kilometer top finishers, male and female. Third, 1,000 pesos. Second, 2,000 pesos. First, 3,000 pesos. Don't miss your chance to race and take home the prize. Scan the QR code to register now. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Ipinahayag ni Kim Yo-jong, kapatid ni North Korean leader Kim Jong-un, na kailanman ay hindi inalis ng South Korea ang mga loudspeakers sa kanilang border. Tinawag naman niyang pipe dream o ilusyon ang paniniwala ng Seoul na ito ay tugon sa mga hakbang ng kapayapaan mula sa North Korea. Sa isang pahayag, sinabi pa ni Kim na kahit may kaunting pagbabago sa plano ng joint military drills ng South Korea at US, nananatili itong walang saysay at patunay ng patuloy na hostile intent ng mga kaalyado ng Seoul. Tinanggihan din ni Kim Yo-jong ang posibilidad ng dialogo sa Estados Unidos, sinabing mga maling haka-haka lamang ang mga ulat ukol dito.
Ito ay kasunod ng obserbasyon ng South Korean military na tila gumagalaw ang hanay ng North Korea na nag-aalis ng ilang loudspeakers bagamat pinanindigan ng North Korea na wala silang tinatanggal. Ayon sa tagapagsalita ng militar ng Pyongyang, dapat mag-ingat sa pagbibigay kahulugan sa mga pahayag ng North Korea na kadalasang hindi raw totoo. Sinabi naman ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na binabalaan ito si US President Donald Trump na nanlilinlang o nambabluff si Russian President Vladimir Putin ukol sa pagwawakas ng Russia-Ukraine war. Narito po report ni Sean Davila. Noong Miyerkules sa isang joint briefing sa Berlin, kasama si German Chancellor Friedrich Merz, sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na umaasa itong bibigyang focus ng US-Russia meeting ang tigil-putukan o ceasefire. Magpupulong sa Alaska ngayong Biyernes sina Pangulong Donald Trump at Pangulong Vladimir Putin. Subalit binabalaan din ng Ukrainian President si Trump ukol anya sa kawalang sinseridad ni Putin sa ikapagtatapos ng labanan. Я сказав президенту Сполучених Штатів Америки і всім нашим європейським колегам: Путін блефує. Він старається натиснути перед зустрічю на Алясці на всіх напрямках українського фронту. Росія намагається зобразити, що спроможна окупувати всю Україну. Безумовно, це їх бажання. Dagdag ni Zelensky, nais pa rin niya ang three-leader meeting. Ми маємо готувати тристоронній формат розмови. Має бути припинення вогню, номер 1. Мають бути гарантії безпеки дійсно надійні. Сьогодні, до речі, президент Трамп сказав про підтримку цього і про готовність Америки брати участь. Також серед погоджених принципів Росія не може мати права вето щодо європейської та натівської перспективи України. І мирні переговори слід поєднувати з належним тиском на Росію. Санкції повинні бути і повинні бути посилені, якщо Росія не погодиться на припинення вогню в Алясці. Anya, walang dapat mag-usap tungkol sa Ukraine nang wala ang Kiev sa mesa. Щодо наших принципів, щодо нашої територіальної цілісності, в кінці кінців все одно вирішується на рівні лідерів. Без України це вирішити неможливо. І, до речі, всі це також підтримують. Dagdag ni Zelensky, iminungkay sa kanya ni Trump na pag-uusapan nila ang resulta ng pagpupulong sa Alaska at saka paplanuhin ang mga susunod na mga hakbang. Sean Davila, para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagsagawa ng diplomatic meeting sina Ukrainian President Volodymyr Zelensky kasama sa United Kingdom Prime Minister Keir Starmer at mga European leaders bago ang nakatakdang pag-uusap ni Trump at Putin sa Alaska ngayong Biyernes. Sa isang joint briefing sa Berlin kasama si German Chancellor Friedrich Merz, sinabi ni Zelensky na binalaan niya si Trump na ang malinaw na layunin ni Putin ay ang paglilinlang lamang upang pilitin ng Ukraine na isuko ang kanilang lupain. Inilahad niya na ang anumang usapin tungkol sa teritoryo ay dapat kasama ang Ukraine sa negosasyon at tiniyak na hihiling siya ng update pagkatapos ng summit. Mahigpit nilang pinaninindigan ang mga border at teritoryo ng Ukraine ay hindi dapat maangkin gamit ang puwersa at nanindigan rin sila para sa matibay na seguridad para sa Kiev. Sa kasalukuyan, nananawagan ng Europa para sa isang trilateral meeting kasama ang pinuno ng estado ng US, Ukraine at Russia. At noong Miyerkules, sinabi naman ni German Chancellor Friedrich Merz na hinimok ng European leaders si US President Donald Trump na ipaglaban ang kapayapaan sa Ukraine at tiyakin ang security interest nito sa rehiyon. Narito po ang karagdagang detalye mula kay Jonah Malyari. Ayon kay German Chancellor Friedrich Merz, maraming mahalagang desisyon ang maaaring maganap sa Anchorage, Alaska. Dito, magpupulong ngayong Biyernes sina Pangulong Donald Trump at si Russian President Vladimir Putin. In Anchorage können wichtige Entscheidungen getroffen werden. Wir Europäer tun deshalb alles in unserer Kraft Stehende, um die Weichen für dieses Treffen in die richtige Richtung zu stellen. Wir wollen, dass Präsident Donald Trump am Freitag in Anchorage Erfolg hat. Dagdag ni Merz, kailangang matiyak ang seguridad ng Europa at Ukraine sa pag-uusap na magaganap sa Alaska.
In Alaska müssen grundlegende europäische und ukrainische Sicherheitsinteressen gewahrt bleiben. Das war die Botschaft, die wir heute als Europäerinnen und Europäer dem amerikanischen Präsidenten Trump mit auf den Weg gegeben haben. Und ich kann sagen, wir waren uns sowohl in der Bewertung der Ausgangslage als auch in dem erreichbaren Ziel für den kommenden Freitag sehr einig. Ayon kay MERS, handa ang Ukraine na makipagnegosasyon ukol sa mga isyong territorial, subalit hindi anya kasali sa usapan ng legal na pagkilala sa Russian occupations. Wir haben verschiedene Punkte deutlich gemacht für die Verhandlungen. Wir haben deutlich gemacht, die Ukraine muss mit am Tisch sitzen, sobald es dann Folgetreffen gibt. Wir wollen, dass in der richtigen Reihenfolge verhandelt wird. Ein Waffenstillstand muss am Anfang stehen. Wesentliche Elemente sollten dann anschließend in einem Rahmenabkommen vereinbart werden. Schließlich drittens, die Ukraine ist zu Verhandlungen über territoriale Fragen bereit. Dann muss aber die sogenannte Kontaktlinie der Ausgangspunkt sein und eine rechtliche Anerkennung russischer Besetzungen steht nicht zur Debatte. Der Grundsatz, dass Grenzen nicht gewaltsam verändert werden dürfen, muss fortgelten. Nakipag-usap sa telepono ang mga leader ng Europa kabilang ang Ukraine kay Trump. Layo ng mga itong maimpluwensyahan ang unang US-Russia Summit mula noong 2021. Es gibt Hoffnung auf Bewegung, es gibt Hoffnung auf einen Frieden in der Ukraine. Wir tun aus gemeinsamer europäischer Sicht, ich tue aber auch aus deutscher Sicht alles, um jede Chance zu nutzen, auch auf diplomatischem Wege nun ein Ende dieses schrecklichen Krieges herbeizuführen. Vielen Dank. Jana Malari para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nanawagan si World Health Organization Chief Tedros Adhanom Ghebreyesus na tulungang mailikas ang nasa halos 15,000 mga pasyente palabas ng Gaza. Malnutrition is widespread and hunger-related deaths are rising. In July, nearly 12,000 children under 5 years were identified as suffering from acute malnutrition, the highest monthly figure ever recorded. So far this year, 99 people have died from malnutrition, including 29 children under 5. These reported numbers are likely underestimates. Ang nasabing mga pasyente ay nangangailangan ng agarang atensyong medikal na hindi makikita sa Gaza. Isinagawa ito o nito ang panawagan matapos ang pagpapalikas ng WHO sa 22 mga bata at 6 na mga may edad kasama ang 79 na iba pa na gagamutin sa ibang bansa kagaya ng Italy, Belgium at Turkiye. Inihayag din ng WHO chief ang kanyang pagkabahala sa pagtaas ng kaso ng malnutrisyon at malawakang kagutuman na nagaganap sa teritoryo ng Gaza. Hinikayat din ng WHO chief ang mga bansa na tanggapin ang mga pasyente kasabay din ito ang panawagan na dapat ay mabuksan na ang ibang ruta sa West Bank kabilang ang East Jerusalem bago pa mahuli ang lahat. The ongoing blockades must be stopped and greater volumes of aid need to come in to rebuild critical reserves. We call for a scaled-up, sustained and unimpeded flow of humanitarian aid, including food and health aid, in line with international humanitarian law via all possible routes. We also call for humanitarian corridors to evacuate those in need of urgent medical care outside Gaza. Since the 25th of June, WHO has sent 68 trucks of medical supplies into Gaza, including essential medicines, blood, trauma, and surgery supplies. But that amount is only a fraction of what is needed. Those hospitals that are still functioning, even partially, are overwhelmed, and the most basic supplies have run out. Kahong-kahong aid na dapat sana ay para sa Gazans ang nabubulok at nasisira sa loob ng mga truck at trailer ilang metro ang layo mula sa border nito sa Egypt. Hindi po makapasok ang mga ito sa teritoryo dahil sa paghihigpit ng Israel. Ang delay sa pagpapasok ng tulong ay tinutuligsa ng mga drivers ng truck at ng mga opisyal ng United Nations. Narito po ang karagdagang detalye mula kay Anna Cui.
Ayon sa aid officials at mga driver ng aid trucks, samut-sari ang mga dahilan kung bakit naiipit sa border ang aid na para sa Gaza. Kabilang dito ang maliliit na issue sa pagbabalot o sa mga papeles. Gayun din ang maiksing oras ng trabaho sa Israeli border crossing. Isinalaysay ng ilang aid truck drivers kung paanong naaantala ang pagde-deliver nila ng tulong na kailangan ng mga nasa Gaza. حضرتك انا محمد لبن اطفال دي تاني مره اخش وارجع تاني ونخش هناك اقول لك مثلا البليته مش عليها ستيكر، البليته مايله، البليته مفتوحه من فوق، فده مش سبب خالص ان احنا نرجع فيه. احنا جينا النهارده علشان نجيب المساعدات دي ندخلها لفلسطين لاخواتنا الغلابه اللي جوه دول، وللاسف ان دي ثالث مره نخش وما يعتقوناش. الاف العربيات زي ما انت شايف كده، مئات العربيات والاف العربيات. الجانب الاسرائيلي بيخش هنا من الجانب المصري، المعبر هنا مفتوح 24 ساعه زي ما انت شايف كده ما بيقفلش، بس العطله كلها من الجانب الاسرائيلي. كل يوم ياخد 30 عربيه 40 عربيه ويقول لك قفلنا كده خلاص، ويرجع العجل تاني كل ده زي ما انت شايف كده. Ayon sa mga report, ilan sa supplies na karga ng mga nakatenggang truck sa crossing ay may asul na logo ng World Health Organization at mga etiketa na naglalarawan ng laman ng mga ito, tulad ng topical medications at suction devices, panlinis ng mga sugat. Samantala, noong 27 ng Hulyo, bilang tugon sa kritisismo ng international community, nag-anunsyo ang Israel na magpapapasok ito ng karagdagang tulong sa Gaza. Subalit ayon sa aid agencies, kakapiranggot na bahagi lamang ng tulong ang nakakalusot. Itinanggi ng Israel ang paratang. Ayon sa media office ng Hamas-run Gaza government, may higit sa 1,330 truck ng tulong ang nakapasok sa Gaza mula noong katapusan ng Hulyo. Maliit ang bilang na ito sa 9,000 dapat sana ay nakapasok sakaling may 600 truck ang nakakalusot kada araw. Ayon sa Estados Unidos, hindi dapat bababa sa 600 aid truck ang dapat makapasok sa Gaza upang makakain ang populasyon. Ayon sa Palestinian Health Authorities, higit sa 200 Gazans na ang namatay dahil sa lubhang malnutrition. Dagdag ito sa 61,000 Palestinians na namatay sa dahil sa aksyong militar. Ayon sa UN Human Rights Office at iba pang mga eksperto, ito ay kulang sa aktual na bilang. Ayon naman sa Israel, 1/3 sa bilang na ito ay mga militante at ang bilang anya ng namatay dahil sa malnutrition ay pinalaki lamang. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Aabot na sa 123 mga Palestino ang nasawi na sa loob lamang ng isang araw sa patuloy na pag-atake ng Israel sa Gaza. Ayon sa Health Ministry Office ng Gaza na mayroon ding 440 iba pa na nasugatan sa insidente. Sa loob lamang ng isang araw ay nakatuon ang Israel sa magdamagang pag-atake nila sa Zaytun at Shejaya neighborhood. Magugunitang maraming mga bansa na ang nagkondena sa planong pananakop at patuloy na pag-atake ng Israel sa mga Palestino, maging ang pila ng mga pagkain sa Gaza ay hindi pinatawad ng mga Israel Defense Forces. Kinumpirma ng Mayor ng Washington, D.C. na magsisilbing proxy ni U.S. President Donald Trump ang Attorney General ng bansa sa paghiling ng serbisyo ng Metropolitan Police Department o MPD. Kasunod po ito ng deklarasyon ni U.S. President Trump ng crime emergency sa Washington, D.C. Ang mga detalye ng balitang yan mula kay Mayfan Way Zaragoza. Noong Martes, sinabi ni Washington Mayor Muriel Bowser na si Attorney General Pam Bondi ang magsisilbing kapalit ni Pangulong Donald Trump kaugnay ng kahilingan sa serbisyo ng MPD. Nagpulong sina Bowser at Bondi isang araw matapos ang anunsyo ni Trump na announce na kokontrolin nito ang DC Police at magde-deploy ng National Guard. The executive order is clear. The President has requested MPD services and our home rule charter outlines the process. The President designated Attorney General Bondi as his proxy to request services through me. But does the Attorney General have the authority to implement changes at MPD or just request changes?
The executive order is pretty clear, and so is the law. The president has the authority by virtue of the statute to request services. Our organizational chart, how we do business, how we fund the police, how we make changes, none of that has changed. May otoridad ang mayor ng kabisera na pamunuan ng Metropolitan Police Department nito. Subalit batay sa Home Rule Act, maaaring kontrolin ng Pangulo ang MPD para sa federal purposes sakaling may emergencies. Limitado sa 30 araw ang isang presidential takeover, maliban na lang kung boboto ang Kongreso na patagalin ito gamit ang isang joint resolution noong Lunes. Ginamit ni Trump ang bahaging ito ng Home Rule Act. Anya may nagaganap na crime emergency sa lungsod ng nangangailangan ng federal management ng Police Department. Sinubukang tanggihan ni Bowser ang mga payag ng Pangulo ukol sa hindi masupil na karahasan. Ayon kay Bowser, walang nagaganap na pagtaas ng bilang ng krimen sa lungsod. Sa katunayan niya na sa pinakamababang antas ng violent crime noon isang taon sa loob ng 3 dekada. Noong 2020, batay sa tala ng kapulisan, tumaas ang bilang ng violent crime sa lungsod kabilang ang pagpatay. Kung kaya't naging isa ang Washington sa deadliest cities sa US. Subalit ayon sa federal data noong 2024, bumaba ang violence sa Washington ng 35%. At sa unang 7 buwan ng taon ito, bumaba pa ito ng karagdagang 26%. Samantala, yaman din lamang ang nariyan na ang daang-daang karagdagang perasang pansiguridad sa kabisera. Sinabi ni Bowser na mas mabuting gamitin na ang mga ito alang-alang sa ikabubuti ng lungsod. What I'm focused on is the federal surge and how to make the most of the additional officer support that we have. We have the best in the business in MPD and Chief Pamela Smith to lead that effort and to make sure that the men and women who are coming from federal law enforcement are being well used and that if there's National Guard here, that they're being well used. And all in an effort to drive down crime. May from Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Kamakailan isinagawa ni US President Donald Trump ang kontrobersyal na federal takeover sa seguridad ng Washington, D.C. Kaugnay nito, isang eksperto ang nagsabing tila hindi malinaw ang dahilan ng Pangulo sa hakbang na ito. Alamin natin kung bakit kay Bernhard Gonzaga. Noong Lunes, sinabi ni Pangulong Donald Trump na i-deploy nito ang may 800 National Guard troops sa Washington at pansamantalang sasakupin ang kapulisan ng kapisera. Under the authorities vested in me as the President of the United States, I'm officially invoking Section 740 of the District of Columbia Home Rule Act. You know what that is? And placing the D.C. Metropolitan Police Department under direct federal control. In addition, I'm deploying the National Guard to help reestablish law, order, and public safety in Washington, D.C., and they're going to be allowed to do their job properly. Ayon sa Pangulo, ito ay upang iligtas ang Washington mula sa alon ng kawalan ng batas. Ito ay sa kabila ng estadistika na nagsasabing bumaba naman ang bilang ng mararahas na krimen sa distrito nitong nakaraang taon. Ayon kay Northeastern University Law Professor Jeremy R. Paul, may legal na otoridad ang Pangulo sa ginawa nitong aksyon ukol sa seguridad ng DC. Subalit ayon kay Paul, walang ebidensya ang pagtaas ng bilang ng mararahas na krimen sa lungsod. The most important thing is when a president gets in front of the country and says, here's what I'm doing and here's why, the most important thing is, well, okay, you say here's why, but what you say doesn't add up. It just doesn't add up. So you say crime is up, but all the statistics from the Department of Justice that you control say crime is down. So your rationale is flimsy, and that to me is the most important thing. The most important thing is here's what he said, here's why he said he's doing it, what he says doesn't add up. Ayon kay Paul, may batas ukol sa pagdideploy ng federal forces sa mga sitwasyong kailangan tulad ng pagsalakay o matinding kaguluhan na wala naman sa kasalukuyan. The existing statute is in place precisely for the reason that we might have wild, out-of-control rioting or invasion by a foreign power
seeking to invade our capital. We would want the president then to have all sorts of authority to repel an invasion or to put down massive rioting. Those things are not in place now. Ayon sa analista, dahil sa akbang na ito ng Pangulo, maaaring masubo ang mga residente ng Washington sa pamumulis na hindi naman sinang-ayunan ng mga ito. So danger number one is that these officials, who are now empowered as a result of the actions taken today by the president, will start engaging in the kind of police enforcement that the people who live in the District of Columbia do not want and have not authorized. So even if you listen to the president's own words, he's talking about, well, we really need police to use violence because violence is the only kind of thing that these criminals understand. Well, that's one view of policing, but the view of policing that we want is the view of policing endorsed by the people who live in the area where this policing is taking place. And when the president usurps their authority, he's replacing a set of police practices democratically endorsed with a set of police practices that are unilaterally imposed by an unaccountable official. Sinasabing isinantabi ng Pangulo ang mga binotong leader ng lungsod at sinusubukan itong hanggang saan uubra ang paggamit ng kapangyarihan bilang Pangulo. I think it would be impossible to look at what's happening now and not see a pattern of a president pushing boundaries and trying to see how far he can go to use officials under his control, whether that be the National Guard, which would have back and forth with the governors or the military, to do things that he can't get state and local law enforcement to do. Ani Paul, malinaw na inihahanda ni Trump ang publiko sa pag-iisip na ilan sa mga bahagi ng bansa na kontrolado ng Democrats ay salat sa batas at kailangang pulisin mula sa labas. The public doesn't like what's happening. The president is likely to back off. But if the public sort of shrugs its shoulders and says, oh yeah, there's Trump being Trump again, then he'll keep on pressing. If you listen to what he said today, there's no question that he is priming the country for the idea that certain parts of the country, mostly controlled by Democrats, are not truly American and therefore need to be policed in a way from outside of their own environment because things are lawless in those places. There's no evidence to support any of his claims. And again, that's the most important thing about what happened today is he offered a rationale. It's not true. It's not true. Ginagamit ng District of Columbia ang tinatawag na Home Rule Act. Hawak ng Kongreso ang otoridad, subalit may karapatan ang mga residente na pumili ng mayor at city council. Noong Lunes, ginamit ni Trump ang bahagi ng batas na ito upang sakupin ang kapulisan ng Washington sa loob ng 30 araw sakaling may emergency. Noong Lunes din, idineklara ni Trump ang isang public safety emergency sa kabisera. Bernard Gonzaga, para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. There will be severe consequences. Yan ang sinabi ni United States President Donald Trump sa isang news conference sa Kennedy Center ukol sa haharapin ni Russian President Vladimir Putin at ng kanilang bansa kapag hindi nagkasundo ang dalawang kampo sa isang ceasefire. Russia face any consequences if Vladimir Putin does not agree to stop the war after your meeting on Friday? Yes, they will. Yeah. What will the consequences there will be? Sanctions, tariffs? There will be, I don't have to say, there will be very severe consequences, yes. Sinabi rin ni Trump na kakausapin niya ulit sina Putin kasama ang mga European leaders at si Ukrainian President Volodymyr Zelensky upang mapatigil na ang digmaan ng Russia at Ukraine. No, it was always going to be, I was going to meet with President Putin, and then after that I'm going to call the leaders and President Zelensky. I'm going to call President Zelensky, and then I'll call probably in that order the leaders. There's a very good chance that we're going to have a second meeting, which will be more productive than the first, because the first is I'm going to find out where we are and what we're doing. Again, this is Biden's war. This isn't my war. He got us into this thing, and it should have never happened. This war would have never happened if I were president. But it is what it is, and I'm here to fix it, and I'm here to stop
6,000, 7,000 people last week. 7,213 people last week were killed, mostly soldiers. But missiles being lobbed into towns don't exactly help either. But mostly soldiers and Ukrainian and Russian. Susunod, truck driver sa Russia, 2 beses tinangkang managasa. Armand Duplantis nagtala ng record sa larangan ng pole vaulting. At bagong music video ni Jisoo, binida ang ganda ng Singapore. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Sa buwan ng Agosto, sabay-sabay nating ipagdiwang ang buwan ng wika. Halina't magsama-sama ang buong pamilya sa isang espesyal na palabas na may halong kwento, awit at kulturang Pilipino. Alamin ang yaman ng ating sariling wika, damhin ang halaga ng pagkakaisa at pagmamalasakit, at ipagdiwang ang pagiging isang Pilipino. Dahil wika mo, ipagmalaki mo. Yan ang ating aabangan dito lang sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa Net 25. Sa Net 25. Sa dami ng usap-usapan, alin ba ang dapat paniwalaan? Magandang umaga, Pilipinas! Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre po, worldwide. Balitang may basehan, komentaryong may laman. Kasama sina Jen Subarjaga at Nelson Lubao. Tuloy ng paglilingkod bayan. Balita, komentaryo, totoo. 100%. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng umaga, dito lang sa Net 25. Let's net together sa Net 25. Sa Net 25. Tinangkang managasa ng 2 beses ang isang truck driver sa Novosibirsk City sa Russia. Makikita sa security footage ang 2 ulit na pag-atras ng driver sa mga pedestrians malapit sa isang cafe. Ayon sa mga otoridad, malinaw na sinadya ng driver ang pagbangga sa mga sibilyan. Wala ring makita motibo upang magawa nito ang krimen. Kasalukuyan ng gumugulong ang manhunt operations upang mahanap ang driver na tumakas matapos ang pambabangga. Wala namang nagtamo na malalang pinsala sa mga naatrasan ng truck, ayon po yan sa local authorities. Muntik namang mataganan ng refrigerator ang isang tindera sa Songkhla, Thailand. Batay sa CCTV footage, napansin ng pasintabi po sa mga manonood at maselan ang balitang ito. Namatay ang isang 47 anyos na lalaki matapos itong masagasaan ng tren sa isang stasyon sa Harlem, New York. Pagdating ng mga pulis at emergency medical services sa lugar, wala nang malay ang biktima at agad dineklarang patay sa pinangyarihan ng insidente. Nagdulot rin ito ng pansamantalang pagkaantala sa stasyon ng tren na ikinabahala naman ng maraming pasahero. Walang inaresto mula sa pinangyarihan at hindi naging malinaw kung paano ito napadpad sa riles ng tren. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa stasyon kung ano ang sanhi ng aksidente. Kumakalat naman ngayon sa Colorado, USA, ang mga kunehong tila may mga galamay sa kanilang katawan.
Ayon po sa mga eksperto, ito ay tinatawag na show papillomavirus o SPV. Kalimitan itong nakukuha sa mga insekto katulad ng lamok, garapata at pulgas. Bagaman mukhang tentacles ang mga ito, mas malapit daw ito sa isang uri na warts. Ayon pa sa kanila, hindi karaniwan ang virus na ito sa kanilang lugar. Kasalukuyan na rin nilang tinutukoy ang pinagmula ng virus na ito. Habang nakakaapekto lamang ang strain ng virus na ito sa mga kuneho at usa, pinapayuhan pa rin ng mga pet owners na ilayo ang kanilang mga alaga mula sa mga kunehong nagpapakita ng senyales ng SPV. At libo-libong katao ang nagsagawa ng kilos protesta sa Serbia upang iprotesta ang katiwalian sa gobyerno. Pinangunahan ng mga university students ang demonstrasyon na magdamag na nagtipon-tipon sa Belgrade at iba pang mga syudad ng Serbia para ipanawagan ang political reforms at hustisya sa naturang Balkan country. Nag-ugat po kasi ang mga protesta sa isang trahedya kung saan gumuho ang isang konkretong canopy sa Central Train Station na ikinasawi ng 16 na katao sa lungsod ng Novi Sad. Iniuugnay ang trahedya sa korupsyon at substandard construction practices ng populist Serbian leadership na humantong sa malawakang daing at demands para sa pananagutan sa naturang insidente. Isinigaw din ng mga ito ang mga katagang "We Want Justice" at nag-alay ng 15 minutong katahimikan ilang minuto bago magpalit ng taon para bigyang pagpupugay ang mga biktima ng Novi Sad tragedy. Tumaas naman ang benta ng Tesla sa bansang Norway ng 24%. Sa unang kalahati po yan ng taon sa kabila ng kontrobersya sa politika ng CEO nito na si Elon Musk. Batay kay Espen Leishom na nagtatrabaho sa isang car tech company sa Trondheim, Norway, hindi man siya sang-ayon sa political stand ni Elon Musk ay hindi naman niya maitatanggi ang magandang charging feature at makabagong teknolohiya ng sasakyan. Partikular na patok ang refreshed model na SUV ng Tesla sa bansang ito dahil sa promosyon na zero interest at libreng supercharging. Ito ay nakatulong sa pagtaas ng 213% na rehistro ng mga bagong sasakyan ng Tesla sa pagpapanatili ng kanilang market position sa bansa. Itinayo ng Tesla noong 2013 ang kanilang unang supercharger network sa labas ng North America sa Norway na nagbigay daan sa madaling access ng charging stations para sa mga customer nito. Nakatakdang maging pinakamatandang US Open singles player sa edad na 45 si Venus Williams. Ito ay matapos na masama siya sa wildcard matches ng US Open sa magsisimula sa susunod na linggo. Hulyo nang manumbalik ito sa paglalaro sa Washington Open matapos ang 16 na buwang pagliban kung saan umabot lamang siya ng ikalawang round. Nakatakda rin siyang maglaro ng doubles sa US Open kasama si Riley Opelka ng Estados Unidos. 2 beses nang nagkampiyon si Venus Williams sa US Open na ang una ay noong taong 2000 at pangalawa ay noong taong 2001. Ipinato naman ng Maharlika Pilipinas Basketball League ang lifetime ban kay Jensen Warriors player Micole Sorella matapos suntukin ang Mindoro Tamaraos player na si Jonas Tibayan sa third quarter ng kanilang laban sa Batangas City Sports Coliseum. Ayon kay MBPL Commissioner Kenneth Duremdes, kinukondina nila ang insidente at hindi ito palalampasin dahil nakompromiso nito ang kaligtasan ng mga manlalaro at imahe ng liga. Bukod sa lifetime ban, pinagmulta si Sorella ng 200,000 pesos at maaari ring kansilahin ng Games and Amusement Board ang kanyang lisensya na magbabawal sa kanya na maglaro sa anumang pro league. Kasalukuyang nagpapagaling sa New Era Hospital City Bayan matapos magtamo ng pagkahilo, sugat sa panga at sa labi maging bali sa balikat. Sa kabila ng pagkawala ni Tibayan, nagwagi pa rin ang Mindoro Tamaraos laban sa Jensen Warriors sa score na 76-72. Nagtala ng panibagong world record ng Swedish pole vaulter na si Armand Mondo Duplantis.
Nakuha ang clearance na 6.29 meters sa isang torneo sa Budapest. Ito na ang pang-13th time na nabasag niya ang record kung saan itong Hunyo pa lamang ay nagtala na ito ng 6.28 meters sa torneo mula sa Stockholm. Ang nasabing record ay siya ring pangatlo ng 25-year-old na si Duplantis ngayong 2025 na una ay noong Pebrero na mayroon namang 6.27 meters. Mula noong maitala ni Sergei Bubka ng Ukraine na siyang unang atleta na nagtala ng clearance ng 6 meters noong Hulyo 13 noong taong 1985 sa Paris ay 26 na beses na itong nabasag. Ang unang 12 times na nalampasan ang 6 meters ay galing kay Sergei Bubka ng Ukraine at ang susunod na 13 beses naman ay nagawa ni Duplantis at isa naman kay Renaud Lavillenie ng France. Unang nabasag ni Duplantis ang record noong 2020 na mayroong 6.17 meters. Ipinakita na po ni U.S. President Donald Trump ang mga nominado ng Kennedy Center Honors. This year, the board has selected a truly exceptional class of honorees. I mean, really exceptional. First is country music star, actor, and producer George Strait. Great. Over an extraordinary 4-decade career, George has sold more than 120 million records worldwide, amassed 60 #1 hits, wow, and produced 33 platinum certified albums, more than any other living American. That is amazing. Second is actor, singer, philanthropist, and star of the Broadway stage. One of my favorite talents. I think he's one of the greatest talents I've ever actually seen. I've always seen. Michael is truly a generational talent, had a voice that was unbelievable. It was unbelievable. There's never, I don't know, it's Luciano Pavarotti had a very different voice. The power was incredible, magnificent. Michael had a different kind of a voice. Next, we look forward to honoring 3-time Oscar nominee, Golden Globe Award winner, an action movie icon, and a friend of mine. He's a very unique man, celebrating one of the most revered singers of the American disco era, Gloria Gaynor. Best known for her chart-topping 1978 hit, I Will Survive. Gloria won the 1980 Grammy for Best Disco Recording, and her song was inducted into the National Recording Registry in 2016. And finally, we'll be honoring one of the greatest rock bands of all time, Kiss. Pinangunahan ito ni Hollywood actor Sylvester Stallone, country music great George Strait, disco diva Gloria Gaynor, legendary band Kiss at British theater star Michael Crawford. Sinabi po ni Trump na kabilang siya sa mga selection committee kung saan kinilala ang nasabi nga mga pangalan na dapat mabigyan ng pinakamataas na award sa larangan ng arts sa Amerika. Nagbiro pa si Trump na kung maaari ay kasama siya, subalit hindi ito nakakuha ng nominasyon. Gaganapin ang awarding sa buwan ng Disyembre kung saan pangungunahan ito ni Trump. 1978, the Kennedy Center Honors have been among the most prestigious awards in the performing arts. I wanted one. I was never able to get one. This year, it's true, actually. I would have taken it if they would have called me. I waited and waited and waited, and I said, the hell with it. I'll become chairman. And I'll give myself an honor. Maybe I'm going to honor, next year we'll honor Trump, okay? Itinampok ni Blackpink member Jisoo ang ganda ng Singaporean Mandai Wildlife Reserve sa bagong music video na Your Love mula sa solo EP na Armitage. Bahagi ito ng kolaborasyon sa Singapore Tourism Board upang i-promote ang mga tanawin at wildlife ng bansa. Makikita sa video ni si Jisoo kung saan naglilibot sa kauna-unahang first adventure-based zoological park ng bansa na Rainforest Wild Asia na kilala rin sa open concept habitats. Tampok rin ang mga aerial shots ng lugar at iba pang eksenang nagpapakita ng ganda at yaman sa kalikasan ng lugar. Layunin ng proyekto na hikayati ng mga turista at K-pop fans na
na bisitahin ang Singapore at maranasan ang kombinasyon ng nature at modern park. Kasabay ng pag-upload ng video, inilunsad din ang kampanyang Your Love Meets the Wild mula Agosto 13 hanggang Oktubre 5 kung saan maaaring bisitahin ng mga turista ang mga lokasyong kasama sa music video. At narito po kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi! Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores at ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.